Ang ituturo natin ngayon mga idol ay kung paano maglagay ng mga sound effects sa ating mga video. Pero bago ang lahat, intro muna tayo mga idol. Okay, mag-umpisa na tayo mga idol. Punta na tayo sa ating screen, no? Ito makikita nyo mga idol yung KineMaster. Yung KineMaster mga idol. I-click nyo lang yung KineMaster. Okay, dito na tayo sa KineMaster. Ito yung makikita nyo idol, yung Get Projects, Create New. Click nyo lang yung Create New. At pindutin itong Next. Yun, ito na mga idol. Siyempre punta kayo dun sa mga video nyo, yung mga video nyo. Kung ano yung lalagyan nyo ng mga video clips, no? Ito sampulan natin to mga idol. Ito sampulan natin. Halimbawa ito. Yan. Sample lang ito mga idol kasi wala na akong video dito eh. Yan. Halimbawa ganyan. Wala na mga tao. Lahat may sakit. Lahat may ano. I-stop mo mga idol kung saan banda yung lagyan mo ng yan, i-stop mo lang. Tapos punta ka dito sa layer. Tapos punta ka doon sa hinanda mo ng mga effects. Dito yung mga hinanda kong effects mga idol. Ito. Halimbawa ito ilagay ko. Ito. Yan, ganyan idol, no? Tapos ibaba mo lang siya para hindi siya makaharang sa video mo. Ganun mo lang, i-down mo lang idol. Yan. Tapos ito nakikita niyo yung check sa taas. Click mo lang yan. Yan, i-play natin uli idol. Pag i-play niyo uli, ganyan nyo lang. Hihilahin nyo lang tapos i-play nyo uli kung nandoon na ba. Yun. Meron na siya idol, no? Mayroon na siyang sound effects. Ulitin natin mga idol. Lagyan pa natin uli. Click mo lang uli yung layer. Tapos punta ka doon sa mga effects mo na nakahanda, no? Lagyan natin to ng ito. Ayan. Tapos ibaba mo lang idol, ilaglag mo lang doon, tapos click mo tong check sa taas. Ulitin natin, no? Tignan natin kung pumasok. Solo katawan. Ayan. Meron na idol, meron na. Kung halimbawa idol, ayaw mo ng ganun. Halimbawa, palitan mo, i-click mo lang tong ito sa baba idol, ito. Ayan, click mo lang yan. Tapos ito, may nakikita ka ditong pang delete dito idol, yung dito sa bandang kaliwa, para siyang trash can.
Yan, click mo lang yan. Wala na, oh. Wala na. Tapos kung maglagay kayo ng mga video clips mga idol, halimbawa, itulak nyo lang yung ano nyo, itulak nyo lang dito yan, ganyan, itulak nyo lang kung saan nyo gustong lagyan. Halimbawa dito, yan, i-stop mo lang ganyan, no. Tapos click mo yung layer, hanapin mo yung video mo, yung mga video clip mo na nakahanda. Ito, halimbawa ito lagyan ko idol. Ayan, dami na ako ditong nakahanda eh. Ito ilagay ko. Yan. Tapos pisto mo lang siya kung saan siya banda. Pisto mo lang siya. Sige. Testing natin ito. Tunay na solusyon. Pasok yung kamuha na lang. Mahirap ang gabi sa kumpura. Pangalan kayo. Meron siya. Gagawa kami ng Ganyan lang kadali mga idol. Ganyan lang kadali. Maliwanag ka. Tol. Pag okay na mga idol, pag okay na ang video mo, okay na yung mga nilagyan mong layer, kailan may naka-ready ka rin mga mga sound effects mga idol, tsaka yung video clips. Tapos pag okay na mga idol, ito nakita nyo sa taas, ito parang naka-arrow pataas. Kung gusto nyo nang i-save, click mo lang to idol, itong arrow sa taas para ma-save. Tapos ito may nakikita kayo dito sa baba na save as video, click nyo lang yan mga idol. Yan, kunwari i-click nyo lang yan, no. Yan, may nakakita ka rito yung sign in, try again. Yan, may bayad yan dyan mga idol, wag nyo lang i-click yan, i-skip mo na lang ito. Click nyo yung skip, idol. Yan, pag click nyo ng skip, yan, kita nyo yan yung saving, magsisave na yun si idol. Yun, may pag napuno na itong yung ito, yan, yun, may yan, tumatakbo na siya, oh. Hintayin nyo lang siyang mapuno. Pag napuno na yun idol, yung video na nilagyan nyo na sound effects, video clip, pupunta na yun sa inyong gallery, mga idol. Okay, yun lang mga idol, no. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat at sana may natutunan kayo.